Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Lumabas sa pinakauling survey ng Social Weather Station o SWS na 49% ang mga pamilyang Pilipino ay tinuturing ang kanilang sarili bilang mahirap. Samantala, 10% ang nasa borderline o gitna ng pagiging mahirap at hindi mahirap, habang 41% naman ang nagsabing sila ay hindi mahirap. Isinagawa ang survey mula June 25 hanggang June 29, 2025, kung saan bahagyang bumaba ang self-rated poor mula sa 50% noong April 23 to 28 at mas bababa pa kumpara sa 55% na naitala noong April to 15 ngayong taon. Tinatayang nasa 13.7 milyong pamilya ang nagpahayag ng kahirapan sa sarili nitong June mula 14.1 milyon noong April. Gamit ang face-to-face interviews, kinapanayam ang 1,200 adults mula sa 4 na pangunahing rehiyon sa bansa, ang Metro Manila, Balance Luzon, Visayas at Mindanao. Ayon sa SWS, sinukat ang resulta gamit ang mid-year population projections ng Philippine Statistics Authority para sa 2025. Nilinaw naman ng SWS na non-commission ay isinagawa nilang panayam at hindi inuutos sa pinondohan ng anumang partido ang mga katanungan kaugnay ng self-rated poverty. Abangan ang iba pang mga balita sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.